Lakay. Lakay. Bumangon kan Bumtak ti sarat nuangon. Kapag bumangon. Kapag bumangon, sabwagan ka ikutan. Apo. Good morning. Nakatimpla pa ito kape mo. Nga good ti morning ko. Ang paya gamin. Napuyatak. Ang paya gamin niya, tinagpupuyatan ko ma. Kasano, di maturog tan. Di nakapuutak. Dati nagpasa jay Gcash ko. Di kadmaya. Ni Pedro, ajay. Nagpasa ka no ti bayad na jay utang na. Hanak mo nagsingsingir. Kaya? Nagbayad yan? Buwan kadiyak mo nagsingsingir. Ay, apo, isulat, hindi na ituruturugan na. Napuy-puyat ako. Siyempre man, napay ka naman nagbayad. Bayad ka nun. Baka, malipatan na, di utang na. Hindi man tatawagan, kay cellphone mo, ma'am. Di ba, tawagan man dito. Hello. Hello. Aray. Ang pait na nagpasa ka nag-Gcash ka. Ang pait na nagbaybayad ka ti utang mo, nga di ka masisiray. Ay, apo, isulat idik na ituruturugan na yun, pare. No, di da kayo singsingirin, ha? Kayo nga agbayad. Apo, isulat hindi may turturugan di taon. Amom napuy-puyat at pare. Napuy-puyat at kapapanunot no apay ta nagbayad ka. An ka mo kasing sigarin. Manupay lang ang tao diyan utang mo. Win. Ay apo pare. No amom lang hanak nga nakaturturog. Hindi kayo singsingirin ha kayo nagbaybayad. Hello, pare. Boy, manjak nga talaga nakaturturog. Win pare, no apay ata nag-Gcash kagabi na yun. Madiak pa'y nagpakpakaasi nga nagsingir kanyang. Di pa'y nga timawin data utang mo. Ani pa'y kasapulan data bayad mo. Win, sige ipasam da chay yung Gcash number mo, ipasa ulit dito yung bayad mo, nayunak pay. Sige, Wayne. Ay, apo, nga kasta ti ugalin nyo. No, umutang kayo, urayin nyo nga, singirin da kayo. Sige, kira taray, Wayne. Sige, bye-bye. Ako, nagito nga tao. Hindi da ang buti. Kus-kus kong maumukan. Magaling mo maturo ka nga nasayat mo rabiin.